Ito po, ito yung ating gagawin ngayon is low power Mitsubishi G4 Mirage. Tinitingnan po natin paano natin umpisahan. Ayan po, low power, check engine pa siya. Hindi po natin paano natin umpisahan yan. Wala naman tayong pang diagnose na aparato, kaya check engine na. Ayan no, mag-check engine na. Ne? Sir? Mag-check engine niya kahit ne. Opo. Ako sir, mawala ito eh. Ang ganyan no? Malisa na eh. Tas ang kanyang problema. Yan po. Una po, inalis po natin yung box ng air cleaner. Tapos pag alis po niyan, yung malaking hose na yan, siyang tumatakip dun sa servo. Tapos may tatlong tornilyo po siya para maalis natin tong kabiyak na box ng air cleaner. Yan po, alisin muna na po natin yan. Nakapasok yan sa isang box. Yan po, tapos may tornilyo po isang sa likod, dalawa, at saka isa dito sa side. Alisin po natin para meron siyang clip na naugutin lang po. Sasama naman po yan. Yan po. Yan po yung sinasabi kong tornilyo dito sa side. Kailangan po maalis muna yan. Tapos uugutin po natin siya. Nakalak lang po yan dito sa valve cover niya. May dito po sa bandang gitna. Yan po. Uugutin po natin siya para maalis yun po. Ayun po sinasabi ko. Spark plug po servo. Tapos po alisin natin yung mga coil. Tatlong coil yan po, individual coil. Pagkaalis po niyan, para huwag na natin bunutin yung niya, yung sa mga coil niya, yung sa kuryente niya, yung mga socket. Baka kasi po sa katagalan lumulutong yan, baka masira pa. Kaya naman pong bunutin kahit hindi alisin ng mga connection na yan, yung mga socket. May tatlo pong tornilyo, tag-isa sila ng tornilyo, individual coil ang tawag dyan. Pag alis po ng mga tornilyo, hugutin lang po para makuha yung mga spark plug na papalitan natin. Isa rin po yan ang dahilan para mag low power at palyado ang isang makina. Hindi para pong pinipigilan po ang takbo ng makinang yan. Kaya inisip muna na po natin palitan yung mga spark plug. Tapos po, pagpalit natin ng spark plug, subukan po natin linisin yung throttle niya tsaka yung map sensor. Baka marami ng carbon para maalis yung check engine niya at tatakbo siya ng maayos. Sana po makuha sa linis at hindi na bumalik yung check engine. Yan po yung mga spark plug na inaalis natin. Yan po binigay natin sa isang OJT para po sila matuto at matutong magkalas ng mga spark plug at gamitin yung mga ratchet para sila maasa para pagdating ng panahon. Isa rin po sila sa mga magagaling na mekaniko. Kailan pa makalaw kayo na mapala ko? May ratchet mo ba? May ratchet. Nandiyan may nung ko na lang. Kanina pa eh. Sige. Nakit niya rin. Dami ito. Mirage G4. Replace spark plug. Replace. Ay lagi mo? Ay lagi mo ito? Justin. Wala ko dito ang bangayin guys. Ayan na. Try nga yun. Yan lang, kawas na lang. Ayan po, ipapasok na po natin yung mga spark plug. Dahan-dahan po at
ano natin sa isang daliri natin para hindi bumaksak sa loob at hindi mayupi yung pinakagap nila. Yan po, tapos paigpit na po natin siya at sikapin po natin na umigpit sila ng mabuti dahil yung kinalas po natin sa yung tatlo, yung dating spark plug ay hindi po nakasagad yung higpit niya, kaya ang gap po sa piston niya kahit pumitik po yung power ng spark plug, malayo po dun sa dahil naka-atras po yung spark plug, hindi ganong nakaigpit ng todo, mga 1/4 po sa spark plug yung pwede pang lumubog, pero hindi nila inigpitan ng todo yung nagkabit po dati, kaya medyo mihina rin yung power niya. Yan po, sikapin po nating nasa wastong higpit at ilalagay na po natin yung mga coil niya dahan-dahan po para iwas sa disgrasya po, baka maputulan tayo ng wala tayong pampalit. Yan po. Tapos po pagka nasaksak na po ng todo, ilagay natin yung mga tornilyo nila, i-fix po natin sila ng mabuti. Yan po, ganyan lang po yung pagpapalit ng spark plug. Kaso po kailangan ugutin muna yung mga box ng air cleaner bago lumitaw yung mga coil at spark plug. Yan po, tapos na po yung igpitan na lang po natin mga tornilyo. Patapos na po yung sa pagkabit natin sa mga coil. Yan po, umpisan po natin ngayon yung pag-alis ng servo. Yan po, una pong alisin natin yung mga socket na servo. Yan po yung inaalis natin yan. Yan po ang socket ng ayak. Tapos po, dito po sa taas, yun po, yun ang socket ng inaalis po natin yung socket ng map sensor. Tapos po akalasin po natin yung mga 4 na tornilyo ng servo. Yan po, ang ginagamit po natin socket dyan ay number 10 mm. Yan po, 4 po yan sa servo. Tapos po alisin po natin yung mga clamp ng hose. Bunutin po natin yung hose para mahiwalay natin yung servo. Pagkaalis ng hose na yan, madikit po yung hose na yan. Yan po, nakalis na yung hose ng isang hose. Sinarado po natin yung takip ng radiator para hindi lumabas yung tubig. Inalis po natin yan para mahugot natin yung isang tornilyo, kasi kung hindi natin alisin yung hose dyan, hindi natin mapasukan ng kahit anong pangkalas, socket or wrench yung tornilyo, kasi nakaharang po yung hose nung pupunta dito sa servo. Yan po, naalis na natin at napasukan na natin ng socket para makalas na. Yan po, malapit na pong makalas yung 4 na tornilyo. Pagkakalas po niyan, yung isa na namang connection ng hose, bypass hose po yan, mapapasok sa servo para yung hose po niyan may tubig. Sir, ang diesel sir. Sakit sa ulo. Ha? Kompleto po nila yung air filter. Nabulok lang sa diesel na sir. Papatay pa. Wilson! Nanjing sir. Sir? Okay, ba sir? Basta yung mga kapit ko kayo, masaya mo. Makakalilito. Chef! Chef, tapos na? Tapos na yan? Ayan po, nakalas na natin yung servo at mabubunot na natin. Isa na lang tornilyo. Ayan po, umangat na. At pagkaalis ng tornilyong isang yun,
yung isang hose naman ang tatanggalin natin at may isang clamp yan. Alisin muna po natin yung clamp para mahiwalay natin yung hose at mabunot yung servo, makuha na natin at malinisan. Yan po, sungkitin ng screw para hindi masira yung hose. Kung pipilitin po natin kasi malutong yan, baka masira yung hose. Yan po ang paraan lang. Yan po, nakuha na natin yung servo at titignan po natin sa loob ng, ayun po, ang sa loob ng intake marumi po at mali ang lagkit ng langis sa loob po. Yan ang nasasalat ko pong yan, langis po sa loob. Kaya lilinisin po natin. Yan po yung map sensor na yan. Lilinisin din po natin. Tignan nyo, sarado po yung butas ng map sensor sa carbon. Kaya nagluloko at nagche-check engine po siya. Yan po. At lilinisin po natin yung intake manifold niya para po lalong gaganda yung andar niya pag nalinisan po natin lahat. Yan po. Ito po yung intake manifold niya. Napakarumi. Ngayon, okay na. Konti na lang. Nilinisin po natin. Magaling po yung isa sa bandang ko. Medyo hindi mo maligaw kasi yung mata niya nakapokus. Gusto niyo po makita? Anong pangalan mo? Shoutout po kay Neil. Boss Neil Works. Ayan po. Yung nasa kanan ni... Pagdating ng panahon na sila naman po ang magiging mekaniko. Kaya ako mas mahal, sir. Ha? Okay na kayo, sir. Okay na. Yung sir, lulugan tayo na, sir. Kaya ko tapos ko na may takas ka na. Magkabog, sir. Wah, sila. At talagan muna po natin ng palinis chemical. Tapos po, sabayan nating linis sa hangin para hindi masira yung sensor natin. At yun po, yung panglinis natin. Magandang klase po yan. At nilinisin lahat at aalisin talaga yung dumikit na mga yun po lumalabas yung mga langis. Talagang hiwalay yung langis. Yan po, binubugaan natin ng hangin para matuyo siya at maalis sa todo yung nakadikit na langis. Ayan po yung servo, siya naman po ang nilinisin natin. Tapos na po yung map sensor. Tingnan nyo po yung lumalabas, humihiwalay na langis dito sa servo. Yan po ang dumi oh. Kahit po konti lang po yung mararamdaman na servo na lagkit po, konektado po yan sa mga sensor at doon po sila mag-check engine kasi makakaramdam sila ng hindi tama na sa talagang laro nila, kaya nag-check engine sila at nag-abnormal yung mga sensor. Kaya dapat lilinisin po at pag malinis siya, magandang laro niya at hindi maglo-low voltage or high voltage sila. Kasi po mababa lang po ang voltahe ng mga sensor ng mga sensor na nakadikit dito sa servo. So, lahat po ng sensor nakadikit po yan sa servo. Pero na lang po sa oxygen sensor. Nasa po yan, mga tambutso. Pag ang nakadikit po dito sa servo na yan, yung pong IAC. Tapos map sensor. Yan po. Kailangan po malinis na malinis. Tapos bugahin po natin ng hangin para matutuyo siya dahil hindi mag-grounded yung niya, sensor. Yan po siya. Mamaya po makikita natin yung resulta kung ano ang mangyayari at sana makuha dito sa linis. Ang problema nito na ayaw tumakbo, low power siya at palyado pa at check engine pa siya. Kaya sana po makukuha dito sa mga ginawa nating linis para hindi magastusan yung customer natin. Ang po nito ay wala tayo, ayun po, malinis na po. Pinakita ko, malinis na yung servo, malinis na yung map sensor.
at ilalagay na po natin dito. Alisin po natin yung sinalpak nating para hindi tumulo yung tubig. Sinalpakan po natin ng spark plug na kakasya doon sa butas ng hose. Ayan po, bubunutin natin, nasasalpak natin yung kung saan siya nakakonekta dito sa servo. Yan po, naalis natin. Ipapasak na natin dito sa servo kung saan siya nakapasok at nakakonekta. Yan po, naipasok na natin. Tapos sabay po natin tignan natin maayos kung talagang nakapasok. Tapos ilalagay natin yung clamp para sigurado po siya walang singaw at walang tatagas na tubig. Pag nailagay po natin yan, lalagay na po natin yung tornilyo ng servo. 4 po yan na sila. Uunahin po natin huli na po yung isang hose kasi hindi natin makikpitan yung isang tornilyo sa servo dun sa ilalim kung saan nakalagay yung hose. Pag naikpitan na po natin, dun natin ilalagay yung hose. Yan po, inagay ko na po yung map sensor para baka makalimutan natin mailagay at hindi natin mamamalayan, mawala sa isip natin. Kalimutan natin, hindi na natin mailalagay dahil nandyan yung box ng air cleaner. Kaya Yung sensor ay sarado din ako na yung kaya. Wow, hindi na talk. So, just to be Shoutout kan Justin. Justin Bon. Yun ang Justin. Ako seryoso. at pag na kumagat na lahat yung mga tornilyo, pwede na nating higpitan ng pang-higpit yung socket wrench or combination wrench, socket tools. At isa-isa po natin check up lahat kung nakalubog bago natin naigpitan ng todo. Ano na, lahat. Palulubugin po natin lahat bago natin higpitan. Kailangan lubog po sila lahat, nakakagat na. At higpitan natin nun, sabay-sabay. At kailangan po ang pag-higpit dyan, tansyado lang po kasi aluminum lang yun. Baka ma-lost thread pa siya. Kaya tansyahan lang po ang paghigpit. At kailangan po talagang maigpit siya para hindi sumingaw. Pag sumingaw po kasi yan, magpapalya siya, may singaw. Yan po. Ganyan lang po ang pagkalinis ng servo. Tapos ilagay na natin yung hose. Ito, maigpit na po, naigpitan na natin todo. Ito namang isang hose. At may isang clamp din po yan. Kailangan may clamp natin maayos at maisaksak natin maayos yung hose para iwas singaw at iwas tagas. Lalo na pag mainit ang tubig, nagkaka-pressure yan, baka lumabas po dyan kung hindi tama yung pagkalagay natin ng hose at pagka-clamp natin. Yan po, nailagay na natin. Tapos ilagay po natin yung mga kung saan nakapirmi natin yung mga linya ng kuryente at mga socket sa mga sensor. Yan po, yung nilalagay natin yung socket ng IAC. Tapos sa map sensor, ilagay din po natin. Kailangan maririnig po natin sila na maglalak para iwas hugot po sila, mahugot. Pag nahugot yan, magpapalya yung makina at mag-iiba yung andar ng makina. Kaya sana po pag kinakalas natin, kailangan mailak natin, maisagad natin. Buwan pa yung start. Start ka, sir. Kapit tayo pa yung socket. Ito, mawala yun. Start na, sige. Kailangan tatagin na, start mo ha. Ayan, chinyak engine kat. Ito ang dashboard mo. Kaya ka naman. Ama lang. Ala. Sir, ini sa lesi ka sir. Kulang iba. Oh, Wilkins yung lalagay dyan. Kulang iba yun. Tama ito ba?
Hop, eto na eh. Oo, okay na po. Okay na. Ha? Yan, walang revolusyon. Okay. Ang kailangan natin. Variola siya naman ng color nito. Hop, tuloy. Tapos sa'yo. Yan. Ayan, sir. Nang Pero ang inipan kaya? I-clip na yan. Sumingan kayo. Man, Jess. Kontrol mo lalo. Jess, ay ka. Ayan, sir. Okay na, sir. Hop, tayo ini. Babo. Hop, ano eh? Last yan. Yan, yan. Okay, okay. Okay. Wala na. Wala nang check engine.